Ano mo kami ihatod? Ano kami ihatod? Nalagin ko yan! Dali ko yan! Dali lang ba? Ayun na magpagdugay. Kaya dito may park. Okay, sige. Ambilin niya. Sige, ambilin. Sige, ambilin. Wow! Hugaw-hugaw ka. Happy anniversary! Naglisod ng park. Gani kanihawa na itong pulis na. Yawa, ay. Happy wedding anniversary! Sa imo, ikaw hata kay Mimi ah. Ibuha sa ni. Tuwagin mo. Abisan hawag kayo mo. Muedit. Pasensyahin ang yun. Happy wedding anniversary sa inyong duha. Dali mo, dali. Sige, dali mo duha. Gabi, pa. Pulis balon man. Sige, Gabi. Usay mong message sa iya kaya. Nag-message siya ka sa iyo lang pa. Ikaw, usay mong message sa iya. Sa mukha. Na-message ko basahon sa inyo. Happy sikit wedding anniversary sa inyong duha. Actually, takas kain ako. Basahon ka mo na lang basa. Happy wedding anniversary. Asan niyo siya gikan? Saan niyo gikan? Kay Linlin. Gikan kay Linlin lipat and kami. Nasa dire? Wala pa, tanaw be. Yan, happy wedding anniversary. Ang message sa inyo lahat. And then, nakapagod kay Muhanit eh, nasa cake, tanawa, nasa cake na cake. Wow. Heart na inyong cake. Happy wedding anniversary. Malaman. Tingin niya sa next pa-surprise. Happy salamat. Oh my God,